Kung nawawalan ka na ng pag-asa, napapagod ka na in trying everything para bumalik ang ex mo, siguro naman mga utol baka pwede mo akong pagbigyan para matulungan kita, ako naman. Lalo na kung halimbawang kayo ay nagmakaawa na, hinabol mo na yung ex mo, pinaliwanag mo na lahat at talagang inexpress mo na sa kanya kung gaano mo siya kamahal at kung gaano kakawiling magbago. Pero at the end of the day, ito po ay walang magandang resulta at positibong nangyari. Ang sagot ko dyan, ako naman. Baka pwede mo naman akong pakinggan nang sa ganon ay matulungan kita. Yan ang ibabahagi natin sa araw na to mga kapapong. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. And also sa mga nais po akong makapanayam para po sa isang one-on-one coaching, ay pwede nyo po akong bisitahin at i-message sa aking Facebook page, Papong TV. May mag-aasikaso po sa atin. Mga utol, kung halimbawa nga pong kayo ay may lubusang pagmamahal pa rin at urge na ibalik ang ex mo, pero gawa tayo ng gawa ng kung ano-anong solusyon at proseso, pero parang hindi tumatalab. Ang sagot dito mga utol ay baka maaaring kulang lang po sa panahon, kasi alam naman po natin na may mga stages po itong dadaanan. At isa o sinasabi nga nating pinakaunang stage na mararanasan ng ex mo ay yung relief stage. Obvious naman po yun dahil kung galing nga po kayo sa isang pressure or problema or pag-aaway let's say, natural lang naman po na ang isang tao ay makakaramdam ng relief kung halimbawang titigil at hihinto muna ang mga sitwasyon. Ito marahil ay nami-misinterpret natin dahil dito natin perhaps nakikita na parang ngumingiti, masaya at nagdidiwang ang ex mo. Balikan ko mga utol ha, kaya nga tinawag na relief ay dahil bahagya or pansamantalang marirelax o let's say tatahimik at kakalma ang ex mo. At karamihan sa mga dumper ay ine-express ito ng sobra kung saan nami-misinterpret natin, alam ko. Pero as a coach, many years na rin po tayong tumutulong at marami na rin po tayong mga natulungan mga utol. Alam ko na ang problema ay sa mindset natin. Dahil nga po love relationship is like a drug. Alam kong addicted tayo dyan. Many times sinasabi ko na to mga utol. Kaya tayo po ay nagkakaroon ng mentality. Actually maling mentality or mindset na habulin, alagaan, asikasuhin, i-accommodate at talagang ipaliwanag sa ex mo mga utol. It will never ever work tulad nga ng sinabi ko. Dahil it only strengthens your ex, especially yung kanyang emotion mga utol, na alam naman po natin magkakaroon pa rin po somehow ng mga remorse na tinatawag o regrets ang ex mo. Pero if you keep providing them, yung support ngayon mga utol, lalakas at lalakas lang siya. And so on, habang pinagpapatuloy natin ito, lalong lumalayo at lumalayo yung ex mo, distance na hindi na po natin halos makaya or maabot mga utol. Perhaps ito ang nangyayari, ito ang nagpapahirap sa atin. So kailangan nating palitan yung ating mindset mga utol. Alisin natin yung panic o sinasabi nga nating desperate measure mindset na yon at palitan po natin ng resilient mindset. Ito po mga kapatid ay pinapayo ng napakaraming doktor, libo-libo. Even nga yung mga sinasabi natin ng mga sikat na expert about relationship, resilient mindset ang pinapalit o binabago o ina-advise pa rin po ng karamihan. Resilient mindset basically is parang gagawin mong motivation yun nangyari. Hindi yung sinabi at in-advise sa'yo na mag-self-improvement ka, yun ang gagawin natin. Although it's good mga utol, pero dagdagan po natin ito ng inspiration or motivation. Gawin nating motivation yung rejection, breakup at failure na nangyari sa inyo. Pag nag-focus ka sa pagiging resilient mga utol, alam natin na maiiwas tayo dun sa mga maaring mangyaring conflict pa sa inyo. Kasi pagkatipong parang lagi nating hinahabo, lalong nare-reopen yung mga wounds. Alam mo yung parang okay-okay na, biglang susugat na naman, biglang sasakit na naman, biglang maaalala na naman ng ex mo yung rason kung bakit kayo naghiwalay. Pero kung resilient mindset ka mga utol, alam natin na mairi-rechannel natin agad yon. I-associate natin dito yung paglayo, yung no contact muna. For example mga utol, alisin din natin yung mindset na magno-no contact ako para ma-miss ako ng ex ko, para ma-manipulate ko siya mga kapatid. Mali po ito. No contact is all about independence. It's about self-healing. Sabi ko nga po, detox. At hindi manipulation or mind games. Madalas kasi ganito eh. Sige, hindi ako kokontak. Tignan natin kung anong iisipin mo sa akin. Coach, ano nga palang iniisip ng ex ko ngayon? Coach, ano pong nangyayari sa ex ko ngayon, mga kapatid? Hindi masamang magtanong. Pero ang ibig sabihin ko rito, mga utol, alisin natin yung focus natin sa ex natin. Na para bang minamanifest o minamanipulate natin siya. Kasi ang focus ng no contact, at lagi ko naman pong pinapaalala, ay yung self-improvement natin. Dito papasok yung resilient mindset. Kaya nga earlier kanina, nag-usap tayo. Ang sabi ko, kung ikaw ay pagod at naghahanap na ng sagot na parang nawawalan ka na ng pag-asa, okay, sige na, pagbigyan na kita doon. Tapos na yun. Pero ngayon, sana naman po, kung halimbawang naghahanap ka ng last resort, baka pwedeng ako naman nga po ang pakinggan mo. Mag-orchestrate at gumawa po muna tayo ng mga potential attractive situations coming from us. Let me remind na ang resilient mindset is yung ability mo to bounce back, mga utol. To bounce back kung halimbawang hindi nga po natutupad or nangyayari yung mga binabalak or plano mo. It's the ability to learn from the mistakes, mga utol. Kasi maraming nagsiself-care eh. I mean, like maraming pinaparamdam sa mga ex nila na sila po ay nade-develop. Pero nasaan yung learning process? Kung ito ay hindi nararamdaman ng ex mo o hindi naririnig or even nakikita ng ex mo, palpak pa rin po. Hindi pa rin po ito tatalab sa gusto natin mangyari at pumapalpak pa rin po yung pagiging resilient natin. Being resilient kasi ay magfo-focus ka sa many aspects at areas na kontrolado mo na makakatulong sa'yo. It's the ability to continue to move forward even with rejection, disruption, at breakup nga po. Ito ay yung may kakayahan kang i-inject or i-incorporate yung mga pagbabago sa buhay mo. Kasi lagi ko nga sinasabi, ang ex mo magbabantay yan, hahanapan ka niyan, tititigan ka niyan at titignan ka mabuti. At kung ikaw ay patuloy na mag-fail o hindi gagalaw dyan, mga utol, lalakas at tataas ang confidence level at ego ng ex mo. Dahil ang mararamdaman niya basically ay mas kaya niya yung breakup kesa sa'yo. So kung halimbawang nandun ka sa traditional mindset na to, natural, lalo natin i-explain at lalo natin ipapakita to sa ex mo. Ang hindi nating alam, lalo siyang lumalakas dito. Pero kung babaguhin mo ito, mga utol, tulad nga ng pagiging resilient, ay siguradong mabibreak mo yung mindset niya, madidistract mo yung perception niya sa'yo, in a possible situation na siya po ay magduda sa nangyaring desisyon. Uulitin ko po, mga utol, hindi po ito basta self-improvement. Ay, coach, narinig ko na yan eh. Many times sinasabi na nga po yan ng karamihan or even narinig ko sa mga videos mo, coach, na mag-improve. Tama. Pero ang resilient mindset is may ability para matuto. Ito yung mindset na i-associate mo doon sa learning kung ano po yung nangyari sa inyong dalawa. Hindi yung basta tatalong ka lang and then mag-i-improve ka, mga utol. Dapat humanap ka ng situation para masabi at malaman ng ex mo na ito po ay natututunan mo dahil nga po sa nangyaring opportunity or breakup ninyo. Kaya nga lagi kong sinasabi, kung halimbawang meron pa kayong mga small connection ng ex mo, ipaalam mo sa kanya effectively na kayo nga po ay natuto at naging opportunity and learning process yung breakup. Pero tandaan, hindi po ito yung kabe-break nyo lang na isang linggo tapos pinipilit mong sabihin sa ex mo na nagbago ka na at natuto ka na. Of course, kailangan ipakita mo to at i-demonstrate mo to by action or space muna so that it will turn into a realization dahil nga po kapani-paniwala ka. Tandaan, hindi natin pwedeng i-mindset basta-basta or bulahin o lokohin ang ex mo. Kailangan, of course, realistic. Breakups, mga utol, wag na tayong malilito. Alam naman po natin na ang iniisip ng ex mo o pinalalabas ng ex mo o pinararamdam ng ex mo, ikaw ay nag-fail. Kahit sabihin na natin na, coach, wala naman akong ginagawa eh. Breakup nga sinasabi ko, mga utol, natural, ito po ang ipaparamdam at palalabasin ng ex mo na ikaw ay nag-fail. Kaya mali yung ginagawa natin na yun na nga yung tingin ng ex mo, pipilitin pa rin po natin. Of course, mararamdaman niya na lalo tayong pumapalpak at nagfe-fail. And literally, it will help them, tulad nga na sinasabi ko, na ituloy yung breakup. Resilient mindset, of course, is accepting the failure and then moving forward at gagamitin nga pong motivation yung kapalpakan na yon into something better. Kaya wag na nating ipaglaban or ipilit natin na hindi ako pumalpak, kailan ako pumalpak, ikaw nga mismo ang pumalpak, mga utol. Alam natin na ito po yung nature ng tao kung halimbawang tayo nga po ay nasasaktan at naaagrabyado. Pero sa goal natin na ibalik ang ex mo, ito po ay dapat iset aside natin. Dahil sabi ko nga po, may panahon para dyan. Pero sa ngayon, lagi natin tinuturo sa mga vlogs natin, mga utol, ito muna ang gawin mo. I-validate mo muna yung problema, bigyan mo muna ng space, i-rechannel mo muna yung sarili mo to be a resilient mindset, mga utol. Isagawa, isakatuparan, ipakita, iparamdam mo sa ex mo. Dahil ito ay kontrolado mo. Hindi yung parang mararamdaman niya na nandun pa rin siya at kaya ka pa rin niyang kontrolin. Tulad nga po ng paghabol, pag-aalaga, paglapit, pagpilit, pakiusap, lahat po yan mga utol ay mararamdaman ng ex mo na kaya kanyang i-control. Hindi po tatalab yung mga bagay na ginagawa natin, mga situation na pinaparamdam natin sa kanya mga utol, kung nandun pa rin po yung full control or control ng ex mo sa'yo. Being resilient ay mabilis na magbibigay ng inspirasyon sa ex mo mga utol dahil maiisip niya, papasok at syempre po mai-imagine niya na what if mag-succeed ka. At kung wala ka na sa kanya mga utol, alam niya in advance na siya po ay manghihinayang doon. Kaya pag ikaw ay may resilient mindset, kahit sabihin na natin na hindi pa babalik ang ex mo, pag-iisipan niya yon, may imagine niya yon, at alam kong somehow magiging excited siya doon. Kasi mawi-witness at mararamdaman niya na kayo nga po ay nagpapatuloy, nagbabago, at nagbabounce back to be better, stronger, and capable nga po. Attractive yun. Hanggang dito na lang po muna si Papong TV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Alagaan po natin at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. God bless po sa lahat. Maraming salamat po. Papong TV.